Anything one black latte. What's up mga kapadya? Medyo mabagal ang takbo natin yan. Dito tayo sa may Riverside. Papunta sa west entrance ng Coney Island. Sana umulan.
na yung hangin. What's up mga kapadya? Coney Island West entrance. Seafood houses. Mongol settlement. House of Seafood.
up mga kapadya? Yan na yung seaside. Sa gabi yan madilim. Naiihi na ako. Ayan. Ito na yung marami nag-fishing. Nakapwesto na sila. Ready na. What's up mga kapadya? Ganda ng view dito. Let's go. Love you, Mommy and Nicole. Sana ganito rin sa atin sa Pinas. Medyo mabilis lang yung ride natin ngayon. Tanghali na, mainit na.
tayo ng Punggol Waterway. Ito na yung Punggol Waterway Point Mall. Point Mall. Wala, kakauhaw. Muna tayo, nakakauhaw. Love you, Mami and Nicole. Bike check muna tayo. Ganda dito sa Punggol.
Tara na. Kailangan na natin umuwi para makakain na tayo ng lunch ng embutidong gawa ni Mami. Ang gawang embutido ni Love. Love you, Mami and Nicole. Ride out na tayo. Ride home na pala. Ride home na tayo. Sarap talaga magbike dito sa Singapore. Gusto ko na umuwi, Mami. Makain ng embutido. Tom Goods na. Okay, sige. Speed na muna ako sa pag-drive ng bike. What's up, mga kapadyak? Ito, malapit na sa bahay. Nakapag-lunch na. Ang masarap na embutido ng love ko. Miss you, Mommy and baby. LTA, kaya kailangan sumunod sa batas. Yun yung traffic police.
bike shop na pinagpapagawan ko minsan dati. Ayun yung bike shop. May bossing. Shop ni bossing. Dito tayo sa bahay. Pagtawid lang nitong bridge sa amin ah. Ito na sa amin. Amen. Kita tayo. Love. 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 Uy. Son, makikatok nga lang. Makikatok lang. Ha? Thank you. Salamat. Yan. At nagre-record pa. Umabot pa agad dito. Ito, pauwi na, bahay na. Con, baby, can you open for daddy? Mommy. Mommy, I will open it for my dad. I will open it for my Okay, dad. open for that. Thank you. I love you, Mommy Nicole. Talk to GoPro. Ano na? Ito tumawag. Hindi na ako nakaano kasi Buhay. may ano dyan, may mga May? LTA. May? Mga LTA. Bakit?
Hindi ako nakabantay sa kalsada. Talaga? Mm. Bakit? Meron? Ang dami LTA eh. Kaya di ako nakaano. Ha? Ang dami. Oo. Dito na tayo. Saan ang wala? Gutom na ako, punggol lang. Okay, see you mga kapadyak. Sa uulitin.